May galingan nyo ha. Pag nanalo pa yung dalawa, nakakaloka na to ha. Okay, players, you only have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock! Happy time now! Number one. Kambing. Kambing, correct. Number 2. 1 point. Natural na natural. Aso. Motor. Ha? Pwede pass. Pass. Number 3. Kalabaw. Baka. Si Aljur. Wolf. Lobo. Plane. Barko. Barko, correct. Number 4. Ano naging bago yun? Nagbi-beatbox. Fireworks. Pass. Number 5. Helicopter. Helicopter, galing. Number 6. Ano kaya yun? Ano yun? Oh, pass. Number 7. Pass. Fireworks. Bazooka. Ang dami nangyayari. Isa lang yung Isa yung sound. Hangin. 7, 6, Kulok. Correct. Oh, number 2. 1. Yung number 2. Gawin mo ulit yung number 2. Number 2. Alam mo kung ano yun? Ano yun? Lagari. Ha? Lagari yun. Ang layo. Ay, Ton, bakit yung sounds mo pare-parehas lahat? Oo, akala ko nagbe-beatbox lang si Anton eh. Naku, pero naka 4 points naman kayo. Congratulations, Pink Team. Tingnan natin kung mas makakapuntos ang Green Team si Sir Roy ang Yan. magbibigay ng sounds at si Kuya Jason ang mga hula. Tito Roy. Ayan, nakapwesto na sila. Magaling to. 4 points lang sila. Ay, naku. Lamangan Ito, natin yan. kanina narinig natin yung mga sound effects ng mga Gen Z. Ngayon naman, boomer naman. Ay, taray nito. Naku, maseto. Okay. Players, you only have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock. Happy time now! Number 1. Lion! May pinagbanahan ka nga. Lion! Owl! Number 2. Wind! Storm! Win! Correct! Okay, galing. Number 3. Madali lang to, number 3. Sleeping! Natutulog! Umihilik! Humihilik, correct! Ang perfect na ang galing doon. Number 4. Balloon! Na umihilik! Hangin! Storm! Umiihi! Oh, pass. Pass. Number 5. Hindi ko pwede sabihin. Tanghaling tapat. Hindi yan. MTRGB. Hindi yun! Hindi pa. Hindi yun! Sorry. Shuwak. Swimming. Snorkeling. Alon. Paano naging alon yun? Number 6. Dinosaur. Dinosaur. Cardio Dalisay. Diba? Sorry. Isang star eh. Umiihi. Hindi umihi! Hindi! Pangalawang ihi na to. Train. Razor. Blender. Hose. Baril. Blender. Drill o barena? Barena Drill yun? o barena? Yung pala yung tunog ng... Paano naging tunog ng barena yun? Drill. Pero mas okay sa dito rin kaysa kay Anton. Marunong ba kayo? Noong 1975, ganun ang barena. Kaya pala. pala. Nag-evolve na ngayon eh. Oo, pero ang Green Team naman, ay Nung isang araw, ang barena walang tunog. Iba. Maingay na. Ngayon, alam nyo na. Oo, Ayan. pero huwag kayo mag-alala mga Oh. tiktropa, naka 4 points din po ang Green Team. So overall, it's a tie! At dito po sa Tiktoclock, pagka tie po dito, panalo po ang Green Team at panalo rin ang Pink Team. Yes!